And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ma, sayang. Hindi mo na ako nakitang nagtagumpay. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Gino. At ito ang aking secret file. Madalas, makikita natin sa mga poster sa classroom, sa mga barya at perang papel, at sa mga libro ng Philippine history, ang itinuturing nating mga tunay na bayani. Sila yung mga nagbuwis ng buhay para makamit ng bansa natin ang tunay na kalayaan mula sa mga mananakop at ang kapayapaan na mamuhay bilang Pilipino. Pero minsan, may mga ordinaryong tao na paulit-ulit nagbubuwis ng buhay tungo sa isang magandang kinabukasan para sa pamilya. Sila ang mga bayaning makikita natin mismo sa sarili nating tahanan. Ang ilan sa kanila ay mismong mga magulang natin. Isa sa mga personal kong itinuturing na bayani ay ang mama ko. Hindi man siya naging revolusyonaryo, ibinuwis naman niya ang buhay niya bilang isang ina para magkaroon kami ng payapa at masayang buhay. Isa siyang housewife. Lahat ng klase ng gawaing bahay, ginawa niya alang-alang sa pamilya namin. Araw-araw. Lahat ng pangangailangan namin, hindi siya nagkulang sa pagbibigay. Lahat ng problemang dumaan sa pamilya namin, hinarap niya at hinanapan ng solusyon. Ganon siya kasipag. Isang superhero sa totoong buhay kumbaga. Kaso, lahat ng sakripisyo may kapalit. Sa kasamaang palad, na-diagnose siya ng cancer noong March 2009. May nakapa siyang bukol sa bandang puson niya. Hindi masakit yung bukol, pero patuloy na lumaki. Noong pinabiopsy niya, malignant na pala. Cancerous na pala. Stage 4. Cancer of the uterus. Kaya lumuwas si mama at papa sa Maynila para maipagamot siya. Isang beses, pumunta ako sa kanya noong malakas-lakas pa siya. At naranasan kong mag-commute mula Caloocan papuntang PGH sa Maynila. Akay-akay ko siya tuwing sasakay ng bus ng madaling araw. Makikipag-agawan sa sakayan para mauna at maiakyat ko siya sa bus. Babiyahe kami ng ilang oras, papunta at pauwi.
para lang makapagpa-check up siya sa oncologist. At pipila ng matagal. Kasabay ang mga pasyenteng kapwa niya may cancer. Naghahanap ng lunas para sa sakit nila. Ilang beses namin yun ginawa. Hanggang sa nakapag-chemotherapy siya. Habang nagkikimo ang mama ko, si Papa ang kasama niya. Ako naman, kinailangan kong umuwi sa amin sa probinsya para ituloy ang pag-aaral ko sa college. Kaya noong panahong nasa chemotherapy siya, wala ako sa tabi niya. Madalas siyang tumawag sa akin sa cellphone. Umiiyak lang. Paulit-ulit lang na tinatawag ang pangalan ko. Tuwing ginagawa niyon, parang paulit-ulit na nadudurog ang puso ko. Kasi wala akong magawa. Noong minsang naging tagilid ang kalagayan ni Mama, sinabihan ako ni Papa na lumuwas uli ng Maynila para makita at mabisita si Mama. Habang nakakapagsalita pa siya. Habang buhay pa siya. August 29, 2009, nakabalik ako ng Maynila. Pero yung mama ko, na kung noon ay maganda ang katawan at maliksi pa, ngayon ay kalbo at hinang-hinana. Halos butot balat na lang siya. Noong una ko siyang nakita, hindi ko siya agad namukaan. Yung mukha niya halos luwa na ang mga mata dahil sa sobrang pamamayat. Tumulo na lang ang luha ko. Hindi ko na namalayan. Naawa ko sa mama ko. Hindi ko naisip kung gaano kasaklap ang sinapit niya sa sakit niyang cancer. Tuwing gumagalaw siya, umaaray siya. Kapag gagalaw ng kahit bahagya, aaray ng malakas at iiyak. Yung dating maliksi niyang katawan, halos mukha ng basong babasagin. Yung mga kinakatakutan ko lang dati na mangyari sa mama ko, nangyari na. October 20, 2009. Namatay si Mama. Dilat ang mga mata. Hanap-hanap ako at ang kapatid ko. Wala kami sa tabi niyan kasi nasa probinsya kami. Noong araw na yun, hindi ako naiyak sa totoo lang. Hanggang noong mailibing si Mama 2 weeks later, wala pa ring luhang bumuhos sa mga mata ko. Nakaramdam ako ng pamamanhid sa kalooban ko mula noon. Dahil sa maaga niyang pagkawala. Pero sa paglipas ng panahon, may kirot na panakaw na nagpaparamdam sa puso ko. Fast forward, may mga araw na nakakaramdam ako ng pangungulila sa mama ko. Dala ng bigat na mga dumaang pagsubok sa buhay. Kaya isang beses, nauwi ako sa pagsusulat ng isang liham na gusto ko sanang iparinig at ipahatid sa kanya. Nasaan man siya ngayon. Sana mapaunlakan mong mabasa ito on air, DJ Rocky. Dear Mama, kumusta ka na? Sana payapa na ang kaluluwa mo. Matagal na noong huli tayong nagkasama. Tandang-tanda ko pa ang petsa. August 31, 2009. 14 years na palang lumipas. Ang tagal na. Pero parang kahapon lang kita huling nakasama. Iyak pa ako ng iyak noong araw na yon bago ako magpaalam sa'yo. Pero isa lang ang paulit-ulit mong sinabi. Tanggapin mo. Tanggapin mo. Tinanggap ko naman yung nangyari sa'yo, Ma. Isang buwan ka palang lumaban sa cancer mula nung araw na yon.
Pero hindi mo na rin kinaya. Kaya minsan, bumabalik sa akin yung sakit ng pagkawala mo. Lalo na kapag may mga panahong kailangan kita. Para akong ninakawan ng pagkakataon na iparamdam sa'yo yung tagumpay na pinangarap mo para sa akin. Ang daming nangyari sa akin, Ma. Mula noong nawala ka. Sayang lang. Hindi mo nakita ng personal ang lahat ng mga nagawa at narating ko. Miss na kita, Ma. Sobra. Naalala ko yung huli mong bilin sa akin. Na mag-aral ako ng mabuti. Ma, nagtapos ako sa UP noong 2010. Isang semester na lang. Kaso, hindi mo na naabutan. Yun pa naman yung pangarap mo para sa akin. Na makita mo ako sa graduation. Nagmamarcha sa stage, dala yung diploma ko. At hindi lang pala yun, Ma. Nag-masters pa ako. Sa UP rin. Natapos ko rin, Ma. Noong 2017. Hindi pa rin nadala yung bunso mong anak. Nag-doctorate degree pa. UP ulit. Ngayon, titisis na lang. Baka sakaling kayanin. Kung magkataon, next year ako pinakamaagang magtatapos. At sana, maging doktor. Sayang lang, Ma, hindi mo na ako nakitang nakasuot ng sablay. Ipasusuot ko pa sana sa'yo kung sakali. Kaso ang daya ng tadhana, no? Binawi ka kaagad sa amin. Hindi mo na maipagmamalaking may anak ka ng doktor. Oo nga rin pala, Ma. Nakahanap ako ng trabaho sa gobyerno. Nag-JO muna ako noong 2011. Pero nag-regular din ako noong 2012. Hanggang sa 2 beses akong na-promote. Unang beses, na-promote akong maging cashier noong 2016. Tapos yung pangalawang promotion ko, naging supervisor noong 2018. Hindi man lang kita nabilhan ng bagong duster o nalibre man lang ng pagkain sa mga restaurant na pangarap lang nating puntahan dati. Ni hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na mabigyan ka ng porsyento ng sweldo ko. Pambili mo sana ng mga gusto mong bilhin. Sayang yung mga panahong ngingiti ka sana tuwing may dala akong pasalubong o may iaabot akong regalo tuwing birthday mo. Hindi ko na na-experience yun, Ma. Hindi ko na naiparanas sa iyo ang maging proud na may anak ka ng lingkod bayan. Ang masakit, hindi ko na-experience na mapagsilbihan ka. At alam mo, Ma, nagkatuluyan kami ni Ayin. Naalala ko pa noong nagkita kayong dalawa. Inihabilin mo ko sa kanya, diba? Sabi mo sa kanya, siya na ang bahala sa akin. Yun pala, yun na ang una at huli niyong pagkikita noong 2009. Hindi mo na kami uli nakitang dalawa na bilang magkasintahan. Naging masayang relasyon namin, Ma. Hindi namin ginawa ang anumang bawal nang hindi pa kami ikinakasal. At noong December 18, 2016, sa mismong 60th birthday mo sana, yun yung araw na ikinasal kami. Itinapat namin sa birthday mo para hindi ka namin makalimutan. Kasi ikaw yung hero ko. Ikaw yung nagtaguyod sa akin. Kayo ni Papa. Kung wala ka, malamang hindi ko ito mararating. Sayang,
Wala ka sa mismong araw ng kasal namin. Hindi na kita naisayaw doon, Ma. Hindi na rin kita nabigyan ng birthday cake para makapag-celebrate ka sa pagiging senior citizen mo. Hindi ka na umabot, Ma. Ngayon, Ma, 2 na ang mga apo mo. Ang laki na ng panganay ko, magdidimang taon na siya sa September. Papasok na siya ng pre-kinder. Yung bunso naman 7 months old na. Malikot, marunong ng gumapang. Konting panahon na lang tatayo na siyang mag-isa. Sayang lang kasi kung buhay ka lang, makakarga mo pa sana sila. Makikita ko sana yung saya at ngiti mo habang karga-karga mo yung mga apo mo. Kaso hindi mo na nga inabutan. Ipinagkait na rin kasi sa atin ang tadhana ang pagkakataong magkaroon ng masaya at kumpletong family picture. Na nakangiti ka habang kasama mo ko ron. Pati na yung asawa ko. At ang mga apo mo. Hindi na yun nangyari. Kasi ninakaw na nga ng cancer ang kinabukasan mo. Ma, may mga problema ako ngayon sa buhay. Kayang-kaya ko namang harapin. Kaso minsan hindi ko rin maiwasang makaramdam ng pagod. Alam mo na, tao lang din ako. May hangganan ng pasensya at kakayanan. Pero alam ko na hindi mo ako pinalaki para sukuan ang mga pagsubok. Kaya gaya mo, na lumaban hanggang dulo, hindi rin ako susuko. Habang buhay kong dadalhin sa puso ko ang espasyong dulot ng maaga mong pagkawala. 19 years old lang ako nung mawala ka. Parang kisap mata lang sa iksi. Pero kahit kailan, hindi nagbago ang pagmamahal ko sa iyo, Ma. Mahal pa rin kita hanggang sa kabilang buhay. Hindi na natin mababago ang realidad pero gaya nga ng huling bilin mo sa akin. Tatanggapin ko ng buo ang inilaan ng tadhana sa atin ng buhay. At mananatili kang bayani ng buhay ko. Ma, salamat sa pagsilang sa akin. Sa pag-aaruga at pagmamahal. Baunin mo sana ang pagmamahal na habang buhay kong dadalhin sa puso ko. Para lang sa'yo. Hanggang sa kabilang dako, Ma. DJ Rocky, salamat sa pag-ere ng liham ko para sa mama ko. Malaking kabawasan ito sa nararamdaman kong pangungulila at bigat sa mga pasan kong problema. Isang pagpupugay para sa mga ordinaryong taong araw-araw na nagpapakabayani para sa kanilang pamilya. More power sa inyo at more power rin sa programa mo. Hanggang dito na lang muna. Muli, ako si Gino. At ito ang aking secret file.